Danex o gani siya. Danex ka drive. Sana mag-city kung mag-asa siya. Uliin mo yun natin. Tarong ako na nagkuhan. EPP, all the fuck.
spot. Anong style ba nga? Ana, bitaw sa... Ayun. Is lagi ba ako na? Say. Radtech na yun sa sing. Ha? Ako gani. Trabaho sa Radtech na. Kuan. Higit. Ang yung sticker. There's asking me yun. Sailing by. Dili sa sing ay. No, actually, sayop gyud ta niya.
usap niya mata na siya. Itong sulit. Matangtang naglabi na siya. Hindi mo masabot na nung yung mo. Kaya sa itong motosiklo kanina. The fuck, man? Kunya, ang kaba na makadaling, anak, kung ganyan mong ingon yung mga driver ka, anticipate na kadagmay, anak, dili kay, hindi mo expect yung mga tao adjust mo. Kung adjust mo kasi mga kakuan ka share sa daan. Huwag mo ka, anak, ay mo kay sabot, wala na di mag-function ang motor kaysa. Ikaw sa to. Lagi na mag-vibe na ba? Siya, itos na lang na to. Ayaw daan, isipan na na, hindi mo style to be. Tagtagti ka ka ng mga twist and furious. Iba ko sa friend. Stress mo. Wait, pagkuhan ang kwento ko ng mga Kung sa ako, wait, pag kasi ginahan, pag-anting kamay ko, paano ko makuha sa mga katulad siya siya.